magandang araw po, magandang umaga, tanghali, hapon at magandang gabi sa inyo mga kaidyan. Welcome back sa channel ko. Sa mga baguhan po, i-click nyo lang po yung subscribe at click nyo na rin yung bell para ma-notify kayo sa mga bagong video updates na ilalabas ko, i-upload ko. Okay. Ngayon po mga kaidyan ay kinompile ko, nagkandak ako ng interview sa mga students ng Batanes State College. Okay? Nagkandak ako ng mga ng interview sa kanila at tinanong ko yung opinion nila about dito sa ating new normal, sa conduct ng ating new normal, dahil alam naman natin na magbabago ang delivery, yung mode of delivery ng instruction ng mga schools. Okay? Hindi lang naman actually BSc, hindi lang naman sa college, no? Lahat mula sa basic education, elementary, high school, okay, and then ito na sa tertiary. Now, naisip kong kunin ang opinion ng mga bata tungkol kung ano ang sa palagay nila o ano ang opinion nila this coming school year at sa implementation ng ating tinatawag na flexible learning experience. Okay. So ang question ko sa kanya is anong opinion ninyo sa anong expectation ninyo sa darating na pasukan with the implementation of flexible learning. Okay? So hindi ko na po patatagalin. Tignan na lang natin. Ito po ay mga raw answers nila. Wala pong nag-influence sa kanila doon sa mga sagot nila. Kundi kung ano lang yung pumasok sa isip nila, yun lang po yun ang makikita nyo dito sa video na to. Okay? So anyway, ito po ay mga ano lang po nila, no? Mga personal opinion po nila to dito sa issue, dito sa implementation ng flexible learning this coming school year. Okay? So, without further ado, titingnan na natin yung kanilang reaction. Okay? Reaction ng students on the implementation of flexible learning this coming school year. Okay? So, let's go! Medyo maninibago pero kakayanin. More on online class na po. Matapos na po ang pandemic. Continue pa rin natin yung continue na lang yung online class with yung parang hybrid po. Magiging mahirap lang kasi walang actual learning in the school. For us students, it's so difficult kasi parang mahirap maintindihan yung mga ibang topics ng iba't ibang subjects. Sana yung lahat ng student is makakakuha talaga ng learning. Masaya pero nakakatamad yung bago natin ipamamaraan ng pag-aaral. Magkakaroon tayo ng maraming online classes, katulad na lang ng mga pagdadala ng mga handbooks sa mga bahay-bahay. And yung pinaka-importante dito is yung data or yung signal. More on hands-out and online classes and wala na masyadong activity. Masabi. Mahirap siya kasi sa amin kasi walang signal sa bahay. Masabi kasi makukagindi sa bahay. Mahirap po. Mas mahirap po sa napakahirap kasi sa online class pawala-wala yung data. Mahirap talaga kasi hindi lahat merong pera para mag-aaral. Mahirap kasi more on online class. Mas magiging mahirap para sa amin kasi wala pong signal dun sa tinitirhan po namin. Kung online po ang magiging kasi magiging mahirap po sa amin yun kasi ilan sa mga kasama kong estudyante wala pong pera na pwedeng pang-load. Masadit dahil ang pintas may online ng internet kasi lalo na sa utang masadit. Mahihirapan yung mga estudyante lalo na hindi lahat may mga pera kasi yung internet natin kailangan talaga ng money. Para sa akin mas mahirap mag-aral ng walang face-to-face, so sana is napagkakandaan na ngayon ng mga teacher kung papano nila ipapakiting sa amin yung mga lessons. Mahirap dahil madami kang ginagawa sa bahay at least na dito ka lang sa school na may mas focus ka sa pag-aaral. Magiging boring po sa mahirap. Kasi pag online classroom wala na yung mga physical activities katulad ng intramurals. Saka dun sa pag online classroom hindi naman accessible yung internet connection dito. Mas magiging mahirap yung pag-aaral namin this coming school year kasi wala yung face-to-face
Hindi na siya yung dati na diretso pasok ka na lang. May alcohol na, yun, nakamask ka, hindi na. Tapos bawal na rin yung face-to-face talaga na mag-uusap. Mas lalong mahihirapan yung mga estudyante, lalo na sa kakulangan sa perang pang-load, ganyan, sa magiging connection, lalo na sa internet ng... Ngayon pa nga lang, nahihirapan na kami. Magdadagdagan na siguro ng mga online classes, tapos hindi na puro teacher-user interaction sa school. Maraming mga estudyante na hindi nasanay sa face-to-face discussion kasi kadalasan na kasing magaganap is online na. Ibang estudyante, baka mahirapan silang mag-adjust sa pagbabagong school na to kasi sa estudyante kasi is kailangan yung interaction. Mas mahirap. Dahil sa, syempre, mas limited yung face-to-face conversation from teacher to student. Okay lang naman sa akin yung flexible na classes, pero may point na hindi okay kasi lalo na sa mga estudyante na medyo mahina yung connectivity ng internet connection nila sa bahay. Mas okay din, mafocus tayo ng mga guro. Mahirap na makaintindihan sa pinag-aaralan kasi hindi na na-explain ng maayos dahil umaasa na lang lagi sa online, sa mga internet, which is mahirap makaano yung mga estudyante, cope up. Mahirap kasi iba pa rin yung na-explain mismo ng teacher or kaklase yung lesson mismo. Mahirap pa yung ibang students for some reasons kasi yung iba hindi stable yung data or signal. Dating masayang classroom ay hindi na magagawa ngayon kasi most na ginagawa ng mga teacher ngayon is sa online class na lang. Mahirap man pero at least anong tayong makukuha ng lesson? Mahirap makaka-catch up sa mga lessons. Kasi medyo boring sa since hindi mo kasama yung mga kaklase mo. And then medyo mahirap kasi pero lahat-lahat na is electronic devices na ang dami. Pretty much the same naman. Thank you, sir. Maraming mahihirapan sa bagong setting ng pag-aaral natin. Oh, mas mahirapan yung mga estudyante na mag-adjust sa bagong style ng pag-aaral. Since wala po akong cellphone na ginagamit pa, tsaka mahina din po yung internet sa bahay. Parang mas mahirap po na lagi po ay may part na sa online din kasi. For me, sir, is okay lang naman po kasi parang habang nakakapag-study po is nakakasama din po yung family mo in which parang mas magkakaroon ka po ng time sa family. Entertainment. Excited siguro dahil sa bagong new normal. Mahihirapan ng konting student since yung signal po natin dito sa Batanes unstable siya. Yung ibang estudyante ay mahihirapan kasi yung ibang families hindi nila ma-afford yung mga kailangan nila dito sa school, yung mga laptops, yung mga modules na pag magkaklase sila. Matulungan ba yung mga ibang estudyante sa mga hindi nilang afford na mga mahirap pa din para dun sa mga katulad ng mga nasa south na walang internet doon. Mahihirapan sila kasi hindi stable yung internet connection. Then kung may internet connection man, as a working student din siguro, mas ano din yung allowances din. Mas mahirap kasi karamihan naman sa mga estudyante is wala silang pang-load kasi mahirap. Tapos yung ibang lugar dito sa Batanes is walang access ng internet. May masalitan pero siguro sana next year siguro talaga may tadi din as. Siguro may pavidad churi, may pasayan churi. Parang hindi siya ganun ka-conducive for learning kasi online nga lang siya. Para sa akin, I think medyo hard siya kasi feeling ko mas masaya pag sa as in school. Pero siyempre, ganito tayo na ngayon COVID-19, so wala tayong magagawa. Sa akin, medyo mangibalat, maging mahirap dahil sa bagong normal. Hindi parang dati na pwede kayo magsama-sama parang
ang bilisan yung mga gawain. At tayo po, natunghayan nyo po ulit ang kanilang mga opinion, kanilang mga reaction tungkol dun sa implementation ng flexible learning dahil nga dito sa pandemic na to. So sana po, na-enjoy ninyo yung panonood dun sa kanilang reaction, sa iba-ibang reaction nila. At kung meron ba kayong gustong gawin ko sa mga estudyante o sa mga teachers, i-comment nyo na lang dito sa baba. Sa mga gusto nyong i-interviewin ko o kunan ko ng opinion, i-comment nyo na lang po dito sa baba. Okay, so by the way, maraming salamat po dun sa mga bagong nag-subscribe sa akin. At sana po patuloy po kayong manood ng aking mga videos na i-upload pa. Okay, so hanggang dito na lang at hanggang sa susunod nating kwentuhan. Okay, bye-bye!